po ng Labo sa ating dalawigan. So, nga po may mga lumalabas na kasi na mga ano ba ang trabaho nito, may nagsasabing truck driver. So, nakausap ko na po ang asawa nito. Saka yung barangay captain kung saan po ito nakatira. Yung barangay po nito napakalayo sa National Highway. So almost 9 kilometers po ang layo. Liblib, Governor. Na lugar at hindi po ito lumalabas ng bayan ng sentro ng bayan ng Labo So yung asawa po, sabi nga tinanong ko kung anong trabaho ng asawa niya. Sabi daw po ay magkokopra. O sabihin ay farmer itong asawa niya. At yung kapitan din po, nakausap ko na rin. Sabi nga niya po ay ganoon din. Ito po ay magkokopra din hindi naman sinabi. Ang kwento po kasi nito bago yung kwento muna kung pagdating ng provincial hospitals mas maganda si Dr. Francisco ang makakwento sa atin. Yun nga po ito po ay nakipag-inuman, ito po ay uminom ng alak bago parang para kung ang inumaga ito ng pakipag-inuman niya. Then ang pagkakasabi po nadapil sa salitang Labo, ano ba dapil? Yung nalipasan ng ang dapil sa salitang Labo ito yung siya ay nalipasan ng pagkain. Kasi hindi siya kumain So inabot ito ng umaga ng inuman. Then after ang kwento, papunta na ito ng umaga na, alas 10 ng umaga, papunta na ito doon siguro magpupunta na sa magsasaka So pinuntahan na raw pinuntahan yung Kalabaw. So hindi na ata umabot sa Kalabaw at nakita ng kabarangay nila na nakahiga natutulog doon sa kalsada man o yun So yun po ang kwento ng ni kapitan sa kanong asawa. So tinanong ko yung asawa, kumusta po kayo? Kayo ba may naramdaman? Wala naman daw. At saka rin nagulat kasi ako ang nag-inform sa kanya na yung asawa niya ay positive na. So nagulat po So ganun po ang kwento nito na ito po ay wala naman doon naramdaman yung asawa niya na sinisipon o nilalagnat. Maaring ang dahilan po nga yung ito yung nadapil dahil uminom po ito. At isa pa po, ito pala ay sa beneficiary ito Yun ang kwento rin sa akin ng mga tao nung pinakausap ko po na doon po sa yung kapitan na nakausap ko. So ganun po, hindi po ito truck driver Mali po yung mga lumalabas na mga ganun mga impormasyon na hindi po po ito magugulay, hindi rin po. Basta po ito magkakopra, sabi po sa yung nakausap kong asawa at yung kapitan. Siguro po, andito naman si Doc Francisco, siya na magkwento nung ito ay confined dahil sa hospital. Okay po. Kaibigan, si Dr. Arnel Francisco ang in-charge po sa Labo District Hospital at siya pang ating Provincial Health Officer OIC sa kasalukuyan. Doc, magandang hapon po. Magandang hapon sa lahat po na nakikinig po. Mayroon po tayong isang positive patient po from Labo, COVID patient po. Siya po ang history ng kanyang pagdating sa Provincial Hospital. Siya po ay na-admit po ng May 4 ng alas 10 ng 10:30 ng gabi at siya po ay walang malay na dumating sa ating hospital. Loss of consciousness po ang kanyang chief complaint po. Kaya po agad yung ating mga doktor doon, siya po ay dinala sa ating CT scan na section para siya po ay agad na ma-CT scan. At iba pang mga laboratory po. Sa ngayon po, 7th day na po ng hospitalization ng pasyente at ang pasyente po natin ay well and above naman, okay naman siya.
pero po ay siya po ay ngayon ay naka-NGT po. Ano po yung sinasabi niyo? Naka-NG? Kumakain po siya sa pagitan ng tubo po sa ilong. Nasal gastro tube. Okay. Ngayon po, ang pasyente po sa ngayon ay piniprepare para dalhin po natin sa ating isolation facility doon po sa Labo District Hospital para doon po tuluyan na gamutin ng kanyang sakit na COVID po. At saka siguro papariswab po natin sa future days para malaman talaga natin kung talaga siya po talaga ay talagang positive po. Okay. Ibig sabihin po, Doktor, ang pasyente sa kasalukuyan ay nasaan po? Ongoing na po yung preparation. Nasa provincial hospital po siya ngayon. At ngayon, ongoing na yung preparation going to our COVID center sa Labo District Hospital po. Okay. So, hindi totoo na nasa Labo District Hospital ito na i-confine. Pero, Doc, ipinasok ito ng hospital May 4. Tama po ba, Doc? Siya po ay dinala po doon ng May 4 ng alas 10:30 ng gabi po. Okay. So, itong pasyente po, nang dalhin sa provincial hospital, kailan po siya na-swab at kailan lang po lumabas yung result na nagsabing positive po ito? Few days na po na-swab yung pasyente. Ang result po natin kasi yan po ay hinantay po natin ng 2 to 3 days. No? Mga 3 days na po yan na-swab at ngayon lang po ang resulta po. Apo. Dok, sinasabi na dalhin yung pasyente sa Camarines Norte Provincial Hospital, wala po itong malan. Ibig sabihin po, may nagdala. Ano po ang gagawin doon sa mga nakasalamuhan nito, especially now that nag-positive siya, yung mga nakasalamuha po niya before? Ano na pong hakbang? May mga plan na po kami at pinag-uusapan namin ngayon ng Incident Management Command at yan po ay sa ibang araw po ay yan po ay sasabihin po namin. Sa ngayon po may mga plano na po kami at ginaguide naman kami ng ating mahal na gobernador kung paano natin gagawin po yun. Okay po. Nasa harapan din po natin ang ating Incident Commander Attorney Don Colvera. Sa panahon po ito na meron tayong COVID-19 operation, ang incident management team po ang nagsasagawa ng mga rekomendasyon sa ating pong gobernador. Especially maraming nagtatanong, are we going to lock it down, the barangay, the municipality, and ano na pong koordinasyon na ginagawa ng lokal na pamahalaan mula po sa barangay hanggang sa bayan, sir? Good evening po. Magandang gabi po. Sa kasalukuyan po, nagkakaroon po kami ng pag-uusap-usap at gusto po namin i-assure ang ating publiko na kung ano man po ang mga gagawin or mga ipapatupad po ng ating pamahalaan, ipapaalam po namin sa inyo sa lalong madaling panahon. Bob? Dito po, may instruction na po ako kay Kapitan. Kasi nakausap ko na yun. I-lockdown na yung barangay niya. At tinanong ko nga po siya kanina rin, meron ba kayong dumating na galing sa ibang lugar? Sabi niya, meron daw pero matagal na. So, ito raw po ay galing sa, sa Laguna. So, sabi ko kay Kapitan, ilang days na baka nag-quarantine daw yun, pero matagal na. Ibig sabihin, more than 1 month na napakatagal na. Ibig sabihin, dapat wala kung meron talaga, noong pa sana kung meron talaga, kung nakahawa talaga yung galing Laguna. Ibig sabihin po, ay wala. So yun po, ang ko kay Kapitan, lockdown ng barangay niya, wala mo nang paano palalabasin, doon muna sa barangay niya. At isa pa, yung pamilya naman niya, confident naman talagang yung asawa niya ay walang COVID. Pero sabi ko, andyan na po yan. I-assume na lang natin na talagang sabihin natin talagang positive. Pero magre-request po tayo pa magkaroon na i-reswab uli para talagang ma-confirm natin kung talagang, kasi minsan po may mga cases na nagkakamali din. Pero sana po totoo yung hinala natin na nagkamali. Pero kung totoo man po yan, ulitin ko ulit na pinapalockdown ko na po yung barangay na yun. At may instruction na rin ako doon sa
kay Vice Mayor Jojo Francisco at doon sa Chief of Police na kaya diskartehan nyo na kung ano gusto niyo gawin So binigyan ko na po sila ng authority na kung ano po ang gagawin nila doon sa barangay na yan. At sa iba pang kung may iba pang barangay na dapat kontrolin natin ilang natin. Opo. Dr. Francisco, yun atin naman, meron ho tayo talagang isolation facility itong Labo District Hospital. How ready are we po? We refer to the other day, may mga bago tayong dumating equipments at meron ho tayong ano yung mga paghahanda na ginawa ng provincial government in this case po? Opo, simula nung si Gov ay nagsabi na magkaroon po tayo ng isang isolation facility sa pamamagitan po ng Labo District Hospital. Siya po ay naglagay ng mga additional staff doon sa Labo District Hospital para lang po dito sa COVID facility natin. At yung mga volunteers natin na na-train natin for 3 days for basic infectious control para sila po ang magbantay at mag-alaga sa ating mga COVID patient. Handang-handa po ang ating Labo District Hospital para po dito sa COVID patient po natin. Marami pong binigay na kagamitan si Gov, tulad ng mga bagong higaan, hospital bed. Meron po tayong 3 mechanical ventilator na pinadala si Gov doon. At meron po tayong bagong ECG. Marami pang ibang binigay si Gov doon sa ating COVID facility po. Okay. Sir, pagkasalan natin ito. Okay. Mga kaibigan, we will keep you updated. Patuloy pong magantabay sa mga Facebook page, Provincial Information Office Facebook page, PHO Camarines Norte, PDRRMO, at makinig po sa mga himpilan ng radyo. Makinig po sa 96.9 DWCN FM. In fact, ngayon po ay nagkakaroon ng pagpupulong ang incident management team. Wala na pa akong tanong. Unahin ko po, Paring Words Attorney Don. Okay, so mula po kay Governor Eggy Taliado, mensahe po ninyo sa ating pong mga kababayan. Sa mga kababayan po natin, ang IMT po ay nag-meeting na po ito kanya. Nagkaroon po emergency meeting nung mabalitaan nga na po natin na tayo po ay meron ng kababayan na nag-positivan po. So, huwag po kayo mag-alala. Bukas din po umaga, ang spokesperson ng IMT po ay update tayo kung anong mga dapat ginawa na ano pa dapat gawin natin. So, ang tayo po ay sabi nga ni Doc Francisco, ni Doc Francisco, tayo po ay nakahanda. Huwag mag-alala. Meron po tayo mga kagamitan, marami po tayo mga bagong mga kagamitan at ang mga susuotin po ng mga mga health workers natin, ng mga doctors natin, mga PPEs, marami po tayo dito sa mga hospital natin. Kaya wag po sila mag-alala. At nung ulitin ko po yung teaching, wag po makikinig lang po kayo kung pwede sa page po ng nasa Facebook account po ng PIO, at kung pwede po dito na lang kayo makinig sa radyo ng bayan para ma-update po kayo at masabi at malaman yung katotohanan lamang. Huwag po tayo maniwala sa mga sa mga sinasabi ng iba kasi maraming mga fake news po ngayon para